Sige, brom brom. O, diba? Waray nakaradlokan, ano? Hello guys. Adi po kami Kalampong, Barangay Kalampong. So pakita ko sa inyo ang nagbagong kalsada ng Kalampong. Live po kami dito sa Pauwi na kami guys. So ito. Lakad muna kami guys kasi limitado lang ang aming sasakyan na so ayan, shout out sa mga Kalampong, mga taga Kalampong. Hingal ako. So ito na po yung latest ng kalsada din dito sa Barangay Kalampong. So ayan, ito yung unang kalsada noon. So ngayon ay naging lumawak na guys. Yan. Ito yung hinahatak naming daan noon. So thanks God, malawak na siya. So ayan. At ito yung hindi pa natatapos siguro ano to. Welcome. Welcome para sa mga pupunta ng Barangay Kalampong. Oo, gal. Mama, paano daw line ni kanina? Pinapot lang ko yan eh. Ako ba? Ito na guys yung kalsada. Parang hindi na siya nakakatakot guys. Sa mga taga-Yabong na pupunta rito sa Barangay Kalampong. O ito na yung latest ng kalsada nila. So wala na po kayong hindi na po kayo nervyusin dahil malawak na siya. Ayan. So dito sa bandang dito nahulog yun yung pamangking ko noon nung wala pa ditong kalsada. So dito sila tumilapon. So dahil sa liit na kalsada. So ngayon ito na, wala na. Hindi ka nakakabahan guys kasi ano na, malawak na. So malaki na ang pinagbago ng kalsada nila. Ayan. Sige, brom brom. O, diba? Waray nakaradlokan, ano? Waray nakaradlokan. Kay... Sige, diretso lanay. Oo. Ayan, ayan ay kalawak yung tinatahak namin daan, guys. Wala nang katatakutan. Masaya ng mga bata dahil malawak na yung kalsada. Dito noon maputik yan. Dito sa sa left side. At ito naman yung maliit dito na daan. Ito. Yung mga bata.
pwede na dumaan ang mga jeep dito. Yan, naka kami, naka sidecar. Tapos naka tricycle. Kaso nga lang, hindi pa nakaya ng tricycle papunta rito kasi may malalim na side doon. Hindi kinaya. So ayan, hindi na nakakatakot. Dito. So tinay dito yung mga shout out sa dumadaan. Ligid ka mo, ligid! Malalim ito dito guys noon. Ayan. Ha? Ah, sige. Oh. Mahabang talda. Nahihirapan akong maglakad pag mahaba ang talda. No. Di rin naman Para to. akong mahipapakulob. Di rin naman ito hiya as in mahaba. Oh, ganon. Dahil baktas la. Ay, kaman masakay. Sidecar. Oh. Ay, Cyril. Ay, yan. Ayan. Also, Hala. Ayaw na bang? Di na kaya. Hala, hala, hala. Hala. Inay. Asala. Shout out ka dyan sa malawak na nakalsada. di ba may nag-ino na hayo kanina nga kuhaan yung auto? Ang parang tricycle. Ano to? Parang kanda. Erwin. Mm. Ay, ikaw pa din sa dapat kumapano. Sa kumakita pamilya mga kasakay. Uy, shout out ka sa malawak na nakalsada. Salamat po pala sa malawak na kalsada. Kasi hindi na ho kami nakadlok. Mapamahuhulog. Baka mahulog. Dito na lang matatakot kapag nag-slide. Pwede na daw magturo tumbling. So guys, hanggang dito yung yung lawak na kalsada. Ako ginuhin ko na no. Oo. Ako ini gana man ini Oo. kanihan no. Bali Bali ito. bagula ini. Diri, amo na ini. Abot ini nga to. Diri pag amo ini ang lubi nga ginaagihan han. Oh. Pag naagi kita naligot. O di ba ano kaupay na. Pag Mm. sulod na hadian kan brother one auto di ba? Mm. Asa Manila. Pwede na. Basta di ang ukan tapos butangan laan dituhin tuna. Bisan laan tuna. Dito kasi kay ginagihan man ko ng auto sa Litalarom hiya. Extra na nga da. Pag extra. Marurubada. Ini ni. Naya. Sige la, kaya pa. Kaya pa. Kaya pa, diretso na. Raniay na ka. Di ba raniay na din ang motor? Okay. No problem. Raniay na din ang kuhan motor. Takbo, takbo. Kunti na lang. Padanas, padanas. Padanas. Ito na ulit. Okay na. Oh, raniay na dito. Oo. Oh, i-vlogger kami sa talaga. Hoy, Nagkira lang eh. sige na. Nagaling naman naman.
Doon pala yung sementeryo nila. Dinaanan ko. Mag-isa lang ako guys. Yung sementeryo. Ayan. Walang mga bahay. Ayan. Puro mga kahoyan. Saging. Harani na! Ayan na. Ayan na ito next year. Oo, di dito. Higit, isang dala yato na ano. Baka doon naging na niyo ito. Layo, diri ka na layo. Ay na. Hoy. Usa na la kaliko. Usa na la. Mother, wala sumakay. Bye-bye. Bye-bye, Choy. Bye-bye. Hala, baktas kaliwat baktas. Didi na kita bi. Didi. Padalaga na nga ni kay masyado ko. Kailan? Dini na kita bi.